Awal ikaw ni nanay kanina. Ano nabibigil? Awal ikaw. Diyan ka lang, bebe. Diyan ka lang, bebe. Ang malayo. Magagawin kami ni Papa. Di ba maliit ang nilutuan mo? Maunti lang kasi itong gulay. Masaya talaga sa mata dito. Ako na lang. Hello guys, mag-adobo tayo ng sitaw. Konti lang yun. Huwag mong galaw-galawin ang tripod. Huh? Huwag mong sagiin ang tripod. Good morning. Morning. Magluluto tayo ngayon ng adobong sitaw. Lagay na natin ang sibuyas. Ako yata yung kanina. Okay lang yun. Ano ka ba? Good morning guys, good morning. Magluluto tayo ng adobong sitaw. 9 people in the house, good morning. Please don't forget to subscribe and like our live for tonight. For today. For tonight. For tonight, for today. Sorry. Yan natin ang bawang. Nasa sa mata dito talaga. Sa akin, tama. 14 people in the house. Good morning. Let's cook. Magluto po tayo ng adobong sitaw. Please don't forget to subscribe our channel and like our live for today. Good morning, 7 people. Nine people. Good morning. Adobong sitaw. 14 people. Good morning. People. Please don't forget to like our live for today. Yan lang giniling. Kaya dadagdagan ko ng ano. Ng Sisig. sisig. Ayun na. Ay. 11 people. Nilagay ko na yung giniling. Good morning, good morning. Sabay na rin natin. Bali yung giniling, kaunti lang kaya dadagdagan namin ng sisig. Para ang dami naman yan. 14 people, good morning. Please don't forget to like our live. Please double tap your screen. Hindi na nga to adobong sitaw. Sisig na ito. Sisig na sitaw.
Ibilag ko pala sa ibang. Itatry ko lang naman na ano. Itatry namin ni Manugang na mag-adobo ng ano, ng may sisig. 20 people in the house. Good morning. Let's cook adobong sitaw. Please double tap your screen to like our live for today. 29 people in the house. Good morning to you all. "29 people. Yeah. Please don't forget, 35 people in the house. Please don't forget to subscribe our channel and like our live for today. "23 people. Thank you so much." Asin. Lutuin natin yung ano, giniling. Lutuin natin ng maayos. Mas gusto ko guys magluto sa ano, kahoy. Kasi mas masarap ang lasa pag sa kahoy. "15 people in the house. Good morning." Please don't forget to like our live for today. Lagay na natin yung sitaw. Sitaw, sitaw. Good morning, night people. "9 AM. Good morning." "15 people. Kumusta po kayo lahat? Ano pong niluluto niyo dyan? Share nyo naman sa comment section. Kami po ay nagluluto ng adobong sitaw na may giniling na karne. Please don't forget to like our live for today. Paki-like naman po ng ating live. Double tap lang yung screen. Dagdagan natin ng tubig. Palambutin muna natin ang sitaw. 18 AM. Good morning. Pan muna natin. Para lumambot ang sitaw. Ang usok.
11 people in the house. Fourteen people in the house. Please double tap your screen to like our live for today. Cooking show for lunch para sa tanghalian, adobong sitaw na may giniling na karne. Good morning, good morning. Kayo po dyan, ano pong niluluto nyo? Pa-share naman. Paki-comment ang inyong niluluto dyan. Eleven people in the house. Good morning. Five people. Good morning. Adobong sitaw with giniling overload. Masakit sa mata ang usok. Good morning, 12 people. Seven people, good morning. Seven people. Kumulo-kulo na. Tuyo nami oh. Lagyan mo ng konting tubig. Hindi pa malambot. Gas pa. 8 people in the house. Good morning. Palike po ng ating live for today. Ten people in the house. Good morning. Adobong sitaw Na may giniling. na may giniling na karne. Palambutin muna natin ang sitaw at nako. Okay na. Ang lasa. Lagyan na lang natin ng mamaya. Kaunting asukal. Ten people in the house. Good morning. Ha?
naubos na yung Oyster sauce. oyster. Hindi yan. Pwede naman yan eh. Liquid sauce. Lagyan natin ng asukal para yum-yum. Pambalance. Pang balance. Tapos, seasoning. 9 people in the house. Good morning. Ma'am Gian, good morning po. Uy, thank you so much po sa inyong pagpunta. Bigyan kitang moderator. Bigyan kitang jacket. Nagluluto po si Kumari din ng adobong sitaw. Takpan na natin. 13 people in the house. Good morning. Oo nga na, hindi mo pa napapalitan yung ano ko. Yung pangalan mo. Mamaya, palitan natin. Palitan ko daw at nahihirapan sila magbasa ng pangalan. Adobong sitaw po, yes. Adobong sitaw po, Ma'am Gian. Thank you so much po sa inyong pagpunta. Na may giniling. Na may giniling. Kayo po dyan, ano pong niluluto nyong ulam para sa tanghalian? Saan galing yung sitaw mo? Binigay o binili mo? Binigay daw. Ay, Di ba? Yung sitaw po ay libre lang, binigay lang kay mother. Libreng ulam na. Libreng gulay, guys. Oh. Yung sitaw. 7 people in the house. Good morning po. Hindi po katagalan tong live namin. Pag naluto po yung ulam ay goods na. 6 people in the house. Good morning. Ingay. Ingay mo eh. Ingay ng manok eh. 6 people in the house. Good morning po sa inyo. Wala po kuya, wala mailuto po yung dinner kagabi, yun ang pagkain ko po ulit. Oh, okay po nga, basta okay pa po. Para makatipid, no? Ganyan din naman po kami dito. Pag maraming natira sa gabi, yun din ang ulam sa agahan. Pero pag may natira pa, yun pa rin. Dadagdagan na lang siguro ng kaunti. Pag ganun ginagawa namin. Kailangan din na practical tayo sa gastusin para makatipid. Yan kay Ma'am Gian, pag ano ba? Gian? Yan si Ma'am Gian. Parang nadikitan mo na yan. Ay, tapos na, nalikitan ko na. Tagasan po. Yan. Dito po kami sa Albay, Bicol. Kung kilala nyo po si Den Nahe, parang doon po kayo galing. Ay, Den Nahe, opo. Partner ko po siya. Ay, nanonood ako sa kanya. Ha? Nanonood ako ng ano niya. Yung kumakanta siya. Pinuntahan ka daw po ni Mrs. para makabalik naman po kami sa inyo. Ayun, tinatapos ko yung ano niya, kanta niya. Ito po kami sa Albay, Bicol. Kayo po ma'am, taga saan po kayo? Opo. Dito po kami sa Albay, Bicol. 5 people in the house. Good morning. Dagdagan ko to ng ano, kaunting sabaw. Baka, lang mo yung ano.
Oh, mas masarap pag may sabaw-sabaw. Dagdagan mo rin ng tubig ng kaunti. Pangasinan po, uy, kabayan pala kita. Taga Pangasinan din po ako. Si Mrs. lang ang taga rito sa Albay, Bicol. Taga Tayog po ako, Ma'am Gian, Ilocano. Kailangan po ng sabaw at yun hinahanap ng dalawang magkanda. Sabaw-sabaw. Uuwi nga po ako sa Pangasinan ngayong July bago magkatapusan. Dapat nandun na ako sa amin. Makabakasyon naman lang ng kahit ilang buwan. Dahil ilang years na rin ako hindi nakaka-uwi. Matagal-tagal na. 4 years na ata, 5 years. Parang ganun katagal na. 5 years ata. Nine people in the house, good morning. Palike naman po ng ating live ngayong umaga. Double tap lang po ang inyong screen para malike ang ating live. Thank you so much po. Wow, thank you so much po sa palipad, Ma'am Gian. Bakit walang moderator to? Tagal na rin. Upo, thank you so much po. Sa gold coin. Meron na pala ngayong gano'n, no? Panggalatok po ako. Oh, papa ko po, Panggalatok. Taga San Jacinto. Papa ko po, taga San Jacinto. Panggalatok po siya. 4 people, good morning. Thank you so much po sa palipad, Ma'am Gian. God bless po sa inyo. Bahala na po ang ating mahal na Panginoong Diyos sa magbalik ng siksik liglig at nag-umapaw na biyaya po sa inyo. Salamat po. Parang doon tayo sa nagkita sa ano no, sa live ni Ate Sally yata 'yon. Tama po ba ako? Kasi natambay din po ako sa live ni Ate Sally minsan. Hindi po ako masyadong marunong ng Panggalatok. Pero nung bata ko, yan, nakakapagsalita ako. Kasi doon ako lumaki sa father side ko, sa lola ko sa father side. Hanggang 5 years old data ako doon. Yun, puro Panggalatok ang salita ko noon. Nung mag-aaral na ako ng elementary, doon na ako sa mother side sa Tayog. Kaya Ilocano na po nakasanayan ko. Nakakaintindi ng kaunti, pero hindi po ako makapagsalita ng diretso. Artisan Art, good morning po. Salamat po sa inyong pagpunta. Nagluluto po si Kumari din ng adobong sitaw niya. Libreng bigay na sitaw kay mother sa binantong babae. Isang araw binigyan naman siya ng bunga ng kalabasa. Ayan si Sir Artisan Art. Ayan, marunong magsalita daw ng Panggalatok. Thank you so much po. First time ko mapaliparan ng ganyan, yung gold coin na yan. Thank you so much, Ma'am Gian. Kabsat ka pala, host. Opo, parang doon nga po tayo nagkita sa kay Ate Sally. Tama po ba? Taga Pangasinan na Sir Artisan. Thank you so much po sa pag-ian. Tagalingay na Aroy, Ilocano si Sir, no? Thank you so much po sa palipad, Ma'am Gian. Ayan. Thank you so much. Isa pa. Nakailang ka na? 24 minutes sa ating live. Luto na to. Thank you so much po. Thank you so much. Napaka-generous naman niya. No? Great. Highlight natin. Yan.
Thank you so much po sa inyong palipad, Ma'am Gian. At saka sa gold coin. First time ko maka-receive ng gold coin na yan. Thank you so mga much. Ano din yan. May mga price din. Nagbiruan tayo minsan sa live ko host. Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Napuntan na nga din pala kita sa live mo, Sir Artisan. Hindi ko na Balukok Isak. Oo nga pala. Napuntahan ko na pala to si Sir Artisan. Okay na. Malambot na? Mm-mm. Yan, luto na daw po ang ating ulam para sa tanghalian. Po. Linggayen din po ako. Yan, taga-Lingayen din pala si Ma'am Gian. Maganda dyan sa Lingayen. Andyan ang 100 Island ng Pangasinan. No? Thank you so much po. At hindi naman po magtatagal tong live natin. Oo nga pala. Naalala ko na to si Sir Artisa. Parang hindi ka na nagla-live, sir, ha? Okay na yan din. Tanggalin ko na. Ay, Jad Tonton. Ay, okay. ilagay ko ito. Hanguin mo na. Ayun na. Ano? Sige. Paabutin ko na lang ng Tapos 30 ito, minutes. isa lang mo. Paabutin na lang natin ng 30 minutes, guys. Kasi Isa lang mo. cooking show lang naman po tayo. Thank you so much po sa inyong pagpunta, pagtambay at papalipad, Ma'am Gian. Shout out po sa inyo. Kabalian. Tayo Manaya, sir. Yan, oo nga, no? Magkababayan kayo. Di na nga ako kasi nagpapagawa ko ng bahay dito sa Antipolo. Wow, sana may pinapagawang bahay. And God bless po sa inyo, Sir Artisan. More bahay pa, may papatayo para sa inyo. Maganda rin na tumambay sa live mo minsan, sir. No? First time ko tumambay sa iyo, talagang naaliw din ako sa live mo. Artisan. Thank you so much po. 3 minutes sa ating live, guys. Thank you so much po sa inyong pagtambay. 7 people in the house. Good morning. Gawin ko na lang 30 minutes sa ating live. Paabutin ko na lang ng 30 minutes po. At nilive ko lang po yung pagluluto ni Kumarden ng adobong sitaw para sa tanghali. May gagawin ko po. Host, pasyalan ko muna si... Sige po! Tambayan niyo po si Ma'am Gian. Maganda rin po mga live niya, singing show. Dating dikit na po ako sa iyo pala, Sir Artist. Opo. Yan. Nagkakatagpo-tagpo na po tayo dito mga magkakaibigan sa YouTube. Thank you so much po sa inyong lahat. Matagal-tagal lang po kasi hindi nakapag-live si Sir Artisan. Hindi ko nakikita ang kanyang live. Init tayo ng tubig para sa ilagay sa thermos. Baka hindi puno to, may. Kakunti lang. Ilan yun? Meron pa naman yung laman. 3 people in the house. Good morning. 1 minute sa ating live. Thank you so much po sa inyo. Ma'am Gian, shout out po sa inyo. Babalikan po kita mamaya pagkatapos ng ating live. Magpi-play po ako ng mga videos nyo. And magbabakas na lang po ako para patunay na kaya tumambay sa iyong mga videos. Thank you so much po, Ma'am Gian and Sir Artisan at sa mga tumambay po sa ating live. At mag-end na po ang ating live in 30 seconds. Good morning po sa inyo. Salamat po sa inyong pagtambay, lalong-lalo na po kay Ma'am Gian na nagpalipad, nag-sponsor sa ating live ngayong umaga. Bahala na po ang ating mahal na Panginoong Diyos na magbigay ng siksik, liglig at nag-uumapaw na biyaya po sa inyo. At na po bahalang magbalik ng mga biyaya po sa inyo. No? Dating dikit pala, Kabalian. Gian, 2 shorts mo done. Thank you so much. Yan. Salamat po sa inyo. And guys, mag-end na po ako. Pasensya na po yun. No? 30 minutes lang po ang ating live kasi nilive ko lang po yung pagluluto namin ng ulam. Maraming salamat po.
At sa mga susunod pang live natin, 5 people in the house, pasensya na po, mag-e-end na po tayo. 30 minutes lang po ang ating live, and see you again sa ating susunod pang mga live. Ma'am Diyan, Sir Artisan, pupuntahan ko po yung mga nyo, channel nyo, mga bahay nyo po. Thank you so much po, and God bless po sa inyo, and bye-bye!